ng reseta ay prescription, ano naman ang... Resibo! You see? Enjoy it! Thank you! It's showtime! Mariposa! Luninde! Pasalog tayo! Let's go, Pasalog! Sabon! Sabon! I love you. Sam Milby, maraming salamat kay Bea Alonso, Lunining Mariposa, Lito Camo, kay Bentong, and of course, Piolo Pascual. Salamat sa inyo lahat. At syempre, sa mga producers po, kay Rock Productions, kay Tony Lim, Romy Agbulos, at kay Mr. Steve Potasio, at sa Jade Productions sa Las Vegas. At sa lahat ng mga tumulong sa amin, at most especially, sa lahat po na nagbigay ng oras sa amin. Alam nyo, kahit po, sobrang hectic ng schedule ni Piolo and Sam, kami lahat, gumawa kami ng parang para makapiling namin kayo. At abangan nyo po, kung saan kami susunod na pupunta dyan, kahit na ano mangyari, yung po hindi nakaka-uwi dito, kami po ang kakatok sa inyo para makapiling kayo. Thank you so much! Ulit ulit tayo, ito na po. Ito daw po ang mga bida ngayong Sabado, espesyal dahil sila po ang bunso sa mga 10 o higit pang magkakapatid.